Ano pare? Anong favorite niya mga music? Ha? Jazz? Kasi bibili siya ng headset at amplifier. Mahilig siya sa jazz. Anong mga kanta sa jazz, Brad? Just the two of us. Good morning mga Jobsters! Today it's Saturday morning. Katatapos ko lang tapusin yung vlog nung nakaraang vlog. Kung di nyo pa napapanood, ito po yung card or somewhere na link. At sa mga bago pa lang dito, ako po si Jubil Manabat and this is my vlog. Sa mga matatagal na, kilala na ako. Maraming salamat po sa panonood ng videos ko. And ngayon, it's 12:40 na. Ngayon po is 12:40 na ng tanghali. Dito pa rin Singapore. Kailangan magmadali kasi kailangan mag-meet si Carlos kasama yung asawa niya. Bali, sasabay lang sa amin papunta dun sa Sony. Yep, as what I mentioned in my previous vlog, kukuha po ako ng bagong camera today. At baka nagtataka kayo, Jubil, kukuha ka naman ng bagong camera. May camera ka na, yung 80D sa aking G7X which I'm using right now. Yung 80D is nabenta ko na. Ito po yung clip. So okay mga Jobsters, ito na yung wide lens. Ayan yung body sa loob. Other side is yung zoom lens, charger. Natin dito yung bye. At kailangan magmadali na ako. Siyempre, sama ko kayo. Tara! 1:05. Alaunang usapan. Actually, ako yung late. Alauna yung usapan. Nandito na sila doon sa original na meeting place. Pero binago ko yung meeting place nung nandito na ako. Pinalapit ko yung dito sa MRT para magmukhang sila yung late. Pre, ba't late kayo? Nandito kami sa Din Tai Fung. Magla-lunch muna kami. Ngayon lang po sila natututo mag-Instagram. Actually, matagal na silang may Instagram. Ngayon lang sila nagpa-follow sa isa't isa. You need to accept. Long time already. You didn't follow each other. I just born yesterday. Ito na tayo. Kumakaway na sa amin yung camera. 7. FE. Bigat din. Yan yung full frame na. Ito pala may presyo. Body pa lang. Kung hawakan yan pre, baka mabagsak mo. Okay mga Jobsters, we'll do unboxing of the Sony A6500 and the lens I bought. You don't mind also I'm using Canon? No! God, please, no! No! Manuals. Camera body. Freshly from the oven. Oh. These So are the chargers. So they have 3 pins, different charger outlet, 1 battery. That will be the adapter, and then This will is be the battery. adapter, USB cable, battery, shoulder strap, eye cap for the viewfinder. Here, this is the viewfinder. This one, 6500. It's all here. So this here. And then here we have the lens. That is the 35 mm. 35 f1.8. 1.8. Yeah. So included. This is the lens hood, and this will be the lens. Cap and cap. the rear cap. And the rear cap. So have the manuals inside. The manual inside. And then next we will have the SEL 1018 No. Manuals. manuals. The wide lens. The ultra wide lens. Ultra wide lens. It comes with the lens hood, lens cap, Lens cap. yeah, and then the rear cap. Okay. So together, the camera bag, Camera bag. Battery. 64 gig high-speed SD card. And the cleaning kit. Yes, you have the blower, the cleaning solution, and also the brush. And then also, you purchase the additional battery. How many batteries is advisable? Because I'm doing video for this one. 4K. 3 will be good. 3 will be good. Yes, because for videography, for 3, it should cover at least about 4 to 5 hours. Thank you. At maghahanap kami ng external charger para dun sa camera. Kasi yung A6500 is walang kasama external charger. Pag i-charge mo siya, kailangan ikabit mo mismo sa camera. Siguro yun yung isang bad comment ko para sa camera to. You have to buy separately. Unlike nung Canon, may sariling external charger. Sony Original. Just okay, $99. Now we offer $79. Wow. Made in China. Yeah? Made in China. Ha? Ito yung harang. Paano harang? Without this, cannot achieve this kind of Yeah. I really have to get an amplifier. Amplifier is how much? 800. Whoa! The headphone? 500. Bili mo na, baka mabili pa ng iba yan, Brad. Maybe lower version got 799. What the? For this headset, 3,420 Sing dollar. Whoa. So expensive headset.
Yeah, nandito kami sa Al Capone. Pre. Good evening. Good May balita ako, na-aksidente ka daw. Ano kasi, naglaba ako noon, tapos sinampay ko yung yung labada sa labas. Tapos bumalik ako sa kwarto, dota ako sandali. Tapos biglang umulan ng malakas na malakas. Ayun, tinakbo ko. May nagluluto pala sa bagong lipat na bahay. Nakasara yung glass door. Ayun. Tumama ka. Yung ulo muna. Yung ulo, tumama ka doon sa glass door. Tapos yung tuhod sumunod. Hindi nabasag yung glass door, pero nabasag. Gano'ng kakapal yung glass door, pre? Siguro mga half inch. Dugo or? Oo, inawakan ko yung ulo ko. Uy, teka na nga, parang may mali Lumubog. Yung una parang okay lang. Parang masakit lang ulo ko, nauntog ako malakas. Nung umiga ako, maya parang napupuno yung bibig ko ng dugo. Gabi na yun, ha? Mga 11. Tinawagan ko si Carlos. Carlos. Wala niya ako sa KTPH. Pumunta kayo sa ospital. Next-ray ka kagad or? Ano muna, check up. Ako nagagalaw ko yung kamay. Ating CT scan. $300 yan. Ating noo mo, tama? So, anong nangyari? Nagkaroon ng Lumog. na-dent. So, ito na yung brain mo, di ba? Tama? Oo, tingnan mo yung brain dito. Walang laman. Isang side yun, pre? Ito. Ayan yung lubog, ayan kita sa light. O, kita yung difference. Ito, walang lubog. Itong side na to, lubog. So ngayon, wala pa ako nararamdaman dito. So manhid siya. Tinatamaan ng nerve. Na, yung parang nararamdaman mo yung parte na. Nakabahan ko lang baka hindi na ako mapag-swimming. Kasi nag-free dive ako. Kasi di ba may rubber dito? Yung pressure. Anong matututunan natin dito, pre? Huwag kang magsampay sa labas. Hindi na nga ako nagsasampay sa labas Diretso na nga sa parador para wala nang problema. At nandito na ako sa bahay mga Jobsters. Maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa vlog na to. At sana nabigyan ko kayo ng saya kahit papano or napangitiman lang kayo kasi always make someone smile. And please subscribe sa mga hindi pa nakaka-subscribe. At kung nagustuhan niyo yung video, please give a thumbs up. Sa susunod ulit. And this is how this vlog ends. Kung uso ang skinny jeans, meron ding skinny salad, skinny pizza. Hindi pala tayo dito. Ha? Di ba? Dito. Tayo sa fatty pizza. Tara, hindi pala kami kakain dito. Sorry. At dahil mahilig ka sa Game of Thrones, pre, yun ang yung pangalan.